Importante ito ha? Ah, kasi alam nyo, isa ito sa mga kinaiinisan kong influencer. Hindi si ano ha, ah, hindi ko kinaiisan si Excel. Yung mga ganitong ugali ng mga influencer. Ang nireklamo niyo po si Yexcel, Sebastian at Mikey Agustin. Yes, Paano kayo naloko, ma'am? Actually, sir, followers po kasi nila ako. Then, nakita po namin yung mga advertise nila sa Facebook. Pero nag-stock naman po ako bago ko bago ako magbigay sa kanila ng pera. Then nung pag-stock ko, wala naman po. Okay naman po. Then yung mga post din kasi nila maayos po. Don nung nag-message po ako sa kanila kung paano mag-invest, then sabi nila 1 million yung minimum. Yan. Yan ang problema o sa mga influencer na ganyan. Yung mga sa sobrang yabang na nagpapakita ng na mga pera. Sabi ko nga ho sa inyo, eh, Wala akong biro. Ako ho'y buntikan pumasok dito. Actually, hindi buntikan. Nire-recruit. Okay? Kasi ho, meron ako isang kaibigan, hindi ko na lang papangalanan, nire-recruit ako dito. Sabi niya, oh, sigurado ako may extra income ka dyan, tsaka marami ka influensya. Eh, ano mo to? Uh, invest ka dito. One million din, sabi niya. Yung one million mo, ganito kita, ganito. Sabi ko, noong una, dahil siyempre, pinakikinga ko siya, kaibigan ko siya eh. ba Okay, one million. no hindi naman double the money ang sinabi. Hindi naman sinabing double the money. So, certain percentage lang. So, sabi ko, medyo okay ko certain percentage. Ang usapan, loan. Pero investment. So, sabi ko, andali, ang gulo na Loan, tas investment. Ganon din ang sinabi sa kanila. Loan, ah, uh, investment, pero magiging loan. Ipapautang. Ganon. Sabi ko, parehong-pareho ito. Tapos, alam nyo kung saan gagamitin ipang gagambol, ipang kakasino. Uh, eh, ano ho ako eh. Uh, no, no ho ako pagdating sa any form of gambling. I really don't like gambling. And ano na sa akin yan? Radar. So, umu-oo na lang ako. Kunwari, eh, sige, sige. Usap tayo, usap tayo. Ganyan. Pinapupunta nga ako sa isang casino. Sabi niya, papakita namin dito pera. Andito yung pera, milyon-milyon Magkakaganto ka rin, brad Mga ganyang klaseng ano, milyon-milyon Marami to brad Pakita ko sa'yo Eh sabi ko, basta gambling No-no na talaga ako dyan Alam mo, sabi ko nga, buti na lang talaga Eh humindi ako Alam mo, buti na lang talaga Sumunod ka sa conviction mo na Na gambling, wag yan Wag yan e, Eto, nangyari o oh para makapag-invest ka po, then may 5% po na interest. Then hindi po nila sinabi. Then inas ko po sila kung may contract po ba ito. And then sabi nila... Yan, yung mga ganyan pakita. Alam, yan yung pipiktura na kasama ako eh. Ganyan. Pupunta, pa, papakita yung pera sa'yo. Tapos pwede ka na rin magpicture doon. O, oh, tapos i-display -di mo kunwari sa'yo. Eh, syempre, alam niyang nag nagbablog ako. So, marami daw akong maengganyo, lalo na OFW. Huh. Eh, kaya lang po, sabi ko nga, unang-una, -una, uh, may conviction ako pagating sa gambling. No, no, dyan. Second, yung mga ganyang magyayabang, wag ko kayo nagpapaniwala dyan. Ang mga taong ganyang kayayabang, ipupusta ko sa si inyo yung mga influencer na nagagaganya ng pera, hindi sa kanila yan. Maniwala kay sa akin, hindi sa kanila. Huwag kayo maniniwala dyan. Nagdi-display ng kotse. Luman tugtugi na yun ng mga networker eh. ba diba, yung kunwari ganito, bibili ng ano sa totoo lang. Palit-palitan lang sila, hiraman lang yan. Mga second hand yan. Huwag kayo nagpapaniwala dyan. There's no such thing as easy money. There is no such thing as easy money matuto kayo sa mga tunay na mga millionaire. Yung talagang hindi yung one-time millionaire ha. Yung mga millionaire na talagang nag-invest sa real estate, nag-invest sa stocks. Pero yung mga ganyan, katarantaduhan ho Maniwala kay sa akin. Kaya nga tingnan yun, dami naloko. Sila, meron naman po. Then, hindi, the, nung ano po, nung pagsabi nila meron po, sa gumaw na po ako, nag-send po ako sa kanila ng pera, through bank po ni Miss Mikey pinasok ko po sa bangko niya. Tapos meron pong kontrata pinadala sa inyo kapalit ng pera niyo? Opo, late na po nilang pinadala po yung kontrata. Then, ano nak pong nakalagay sa kontrata? Contract of loan po. Then nag-message po ako. Contract of loan? Opo. Bakit po loan? Kayo po ay maglo-loan sa kanila? Actually sir, inas ko siya about doon kasi po ang sabi niya may kontrata, kontrata po. Pero hindi po nila sinabi na contract of loan pala yung kontrata. Which is ang sinabi na, ang binigay na lang po nila is sinaka-notaris na po yung papel. Okay. Nagbigay ko kayo ng 1 million. Opo. At pagka uh, bigay niyo ng 1 million, dinaan niyo po sa banko nila. Opo. Uh, bumalik sa inyo ay contract of loan. Ano po nakalagay doon sa contract of loan? ayun nga po, na may umutang po daw sa amin. Then nag-ask po ako sa kanila kasi napanood ko po yung episode ni Sir Garrett na bawal, wag pipirma sa contract of loan. Then nag-ask po ako agad-agad kay Ma'am Mikey, Ma'am, bakit po contract of loan tong si so, pinadala? Kasi diba investment ang pagkakaintindi Opo, investment 5 po. No po. 5% kapalit ng 1 million. Opo. 5% ano po 'yun? Uh, every month. Every, every month year. po nilang sinisend. So 1 million that's 50,000. Opo. Every month. Opo. Ganyan na ganyan din 'yun, eh. But, But, alam mo, walang biro ito ha. Napasalamat Lord talaga ako eh. Nung napanood ko ito eh, sabi ko salamat talaga Lord. Kahit, alam mo medyo pasaway ako. <laughs> Hindi, I mean, medyo sumunod ako sa ano. Kasi siyempre alam mo yun, malaking pera yan. Na, eh, eh, yun na nga eh. ba diba? Alam mo yun, warning na nga. Ayaw nga ng Panginoon na mag-gambling-gambling -gambling ka eh. Mag, tapos papasok ka, magpapautang ka para doon sa gambler. Yan ang ano dyan eh. Papautangin mo daw para do sa gambler, ilalaro niya, tapos kikita kang 5% kada buwan. Buti na lang talaga sinunod ko yung ano yung eh, bumubulong na... na Wag kang maniwala diyan. Gambling niya, wag mong suportahan. kaya nga alam nyo, maniwala ako kay sa akin. Yung mga influencer na nagpo-post tungkol sa gambling, no no yan. Katarantaduhan yan. Tingnan nyo, napahamak ito mga kababayan natin. So, wala palang ganon na, ay hindi pala natupad yung usapan ninyo na kayo hmm. po ay maging investor at 5% hmm. sa halip kayo po ay magpapautang. Opo, nagulat na lang po kami pautang din. Tinanong po namin sila about doon. Sabi nila pare-parehas lang daw kami ng contract. And then sabi po nila yung investment tsaka contract of loan, i-i-isa e, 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 lang po daw. Which is kami pong mga first timer na nag-invest. So kala namin po ganun kasi po syempre ang inis namin mas maano sila sa amin. Which is yung mali namin na dapat pala nagtanong muna kami bago kami nag- ano, Sana so, sa mga lawyers. Oo nga po. Eh. Yun po yung pagkakamali po namin. Pero kasi... Hindi, eh, kasi alam mo kung bakit hindi ko mo konsulta sa mga lawyers. Kasi po, yung, yung, yung pangaakit eh, na kikita ka, tapos gagamitin nila yung bilib mo sa kanila. Kasi remember, influencer eh. Iisipin mo kagad, hindi naman siguro niya sisirain yung pangalan niya kasi influencer siya. O yan. Pangalawa, eh, idol ko to eh. Since idol ko to, magtitiwala ako sa kanya. E eh, alam mo naman ng mga Pilipino, pagdating sa pagiging idolism at panatiko, pangatlo, pinakitaan ka ng pera, may picture na pera, may picture na kotse, basta nakamastang, delikado yan. <laughs> Pinakamurang sports car. Hoy, wag ganun, manatbay! <laughs> Oo, oh, delikado pag kaganyan. sabi ko nga sa inyo eh, Kaya dapat pagka meron na nag-alok sa inyo, maniwala kayo 100% kalokohan 'yan. Oh, tingnan niyo to, hirap. Isipin mo pinaghirapan mo yung isang milyon. Eh siguro do sa mga mayaman, hindi. Sa mga magdanakaw sa sa gobyerno, hindi. Eh, ito pinaghirapan mo to. Naniwala kami sa sinabi nila na iisa lang po daw yung contract of loan sa... Pwede sa makita inyo. kayo sa so ganun din ang nangyari sa inyo? Opo, bali po ang akin naman po sir, kasi iba-iba kasi yung process nila eh. kasing online, meron uh, personal sa bahay, personal namin nakausap. Eh, be ganun. <laughs> Yung okay akin naman po sir, personal ko talaga nakausap si Excel face to face sa bahay po mismo nila sa Las Piñas. Okay, Kasama na po, po. si Miss Mikey. Okay. Opo. So, bakit sobra yung filter diyan? Alam ko mga itsu, itchoo... debiro lang. Wag ganoon, wag na barat ba. Parang di naman o on hand oh hand to -hand po namin binigay yung pera pati yung kontrata kaso nga lang yun nga rin po yung explanation parehas lang naman daw po yung contract of loan at yung investment daw po nagtiwala naman din po kasi ako kami kasi nga po ang sabi tinanong ko sila paano po pag bumagsak yung business na sinasabi ninyo paano po pag once na nagdown po yan ano pong kapalit po niya ano pong Tama. mangyayari sa amin hmm. ang sabi po kasi nila sa amin ititigil na daw po nila yung investment, ibabalik daw po nila yung puhunan. Tapos po, syempre, nagnawala na po kami kasi syempre, toy collector po sila. Napakadami ng toy collection na napakamahal. Meron pa nga po nakita po doon, 600,000 pirma lang po ni Michael Jordan, malalaking human size na toy collection na kaya po nilang ibenta daw po para mabayara kami in case na mag... May, may issue pa nga dyan sa toy collection na yan eh. May nagkiklaim na hindi daw kay Excel yan may, iba ibang nagkiklaim. Bumaksak nga. Although, hindi natin sure ha, kasi delikado rin. Ito so, eh. po yung business po. Ang daming pera. Yes oh, po. Oh. Pinapakita po nila yan sa amin, sir. Okay, pera, mga pera niya yan. Opo, oh, pera In, po namin yan. Sigurado. Ayan, iba po, yan. yan. Idol Ang dami naman. Yeah. Ang dami nga po. Ayan. Naku, milyon-milyon na to. Yes so, po. Yeah. Oh, grabe. Ilang milyon yan. Ang tindi Okay. okay. Meron pa nga po silang mga, may pinapagawa rin po silang toy museum po sa Bulacan. Oh, pakinggan natin yung dahilan ni Excel ha? Na, kung sinong pwede, uh, gusto uh, mag-invest din, makapag-invest po sila. Mm -hmm. So, ito po kasi yung investment po na to, kumbaga ipinap po siya sa Casino Junket, yan po yung explain din po sa amin doon po sa, yun po sa Casino Junket na, na ipapasok yung pera. So, explain ko po sa mga tao na hindi po ako ang, ang nito, hindi po ako may ari po nito. Yan. Yan ngayon ang palusot ni Excel, hindi siya ang may ari. <laughs> Ngayon, alam na ho natin na sila ho ay pumunta ng Nagoya na agad-agad pagkatas itong kay Rapi Tulpo eh, nagpunta na ho ng Japan. Mukhang sabi nga nung iba, sabi nga ni Senator Rapi kanina sa, sa, sa Senado, tinanong niya yung mga immigration, eh, kung totoo nga, yun na nga ho, at kaya tuloy iniisip na, naku po, tumakas na daw. Yari sila dyan. Yan po ay top kaadit ni Hector Pantoliana. Siya po yung signet. Yun! At etong si Hector. Yan ang pag-uusapan natin. Dahil hindi daw totoong yan si Hector. Yan daw po ay si Kim Liao Lau. Sino ho yun? Ha? Pag-uusapan natin yan. Ha? Kasi ang palusot ni Excel, kaya sinasabi niyang ligtas siya, eh sila parang tulay lang, sila rin naman daw ay investor. Naloko lang din daw sila. Laging ganyan palusot na mga yan eh. Pero pag sa una, ibibigay nila yung confidence sa iyo. Na hindi, kaya nga ako nandito, sisiguraduhin ko yung pera mo babalik. Kami pa, wala mo kami. Public ano kami. Pero sa totoo lang, pag nagkabulilyaso na yan, wala nang kaibig kaibigan dyan.